pa saberen, ating dalawin ang batang manunubos, ating ngayong dalawin, ating ngayong dalawin, dalawit sambahin. Siya ang Panginoon. Simulan po natin ang ating pagdiriwang sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumain ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mga kapatid at mga katipoto, muli tayo ay tinipon ng ating Nuestro Padre Jesus Nazareno bilang kaanib ng angkan ng Diyos. Tinipon niya tayong lahat sapagkat mahal niya tayo. Kaya dumulog po tayo sa ating mawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Inaamin ko sa, sa makapangyarihang Diyos. At sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birhing Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, minarapat mong ang iyong sambayanan ay masilayan ng huwarang pamumuhay at pangangaral ni na San Basilio at San Gregorio, ipagkaloob mo sa aming kapakumbabaan ang iyong katotohanang maaasahan ay aming matutunan at sa aming pag-ibig ito ay tapat naming magampanan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Minamahal kong mga kapatid, sino ang sinungaling? Hindi ba ang tumatanging si Jesus ang Kristo? Ito nga ang Antikristo, ang ayaw kumilala sa ama at sa anak. Ang di kumikilala sa anak ay di rin kumikilala sa ama. Kapag tinanggap ni ang anak, pati ang amay sa sa kanya. Pakaingatan ninyo sa inyong puso ang narinig ninyo sa simula pa. Kung gawin ninyo ito, mananatili kayo sa anak at sa ama. At ito ang ipinangako sa atin ni Kristo, buhay na walang hanggan. Ang isinulat ko sa inyo ay tungkol sa mga nagnanasang magligaw sa inyo. Ang Espiritu'y ipinagkaloob na ni Kristo sa inyo. At habang siya'y nananatili sa inyo, hindi na kailangang turuan kayo ni numan. Ang Espiritu ang nagtuturo sa inyo sa lahat ng bagay at totoo ang itinuturo niya. Hindi kasinungalingan at itinuturo niya at in, at tulad ng itinuro ng espiritu manatili kayo kay Kristo. kaya nga mga anak manatili kayo sa kanya upang maging panatag ang ating loob sa muling pagpaparito niya at hindi tayo mahiya sa kanya sa araw na iyon ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kahit sa ay na mamalas, tagumpay ng nagliligtas. Kahit sa ay na mamalas, tagumpay ng nagliligtas. Umawit ng bagong awit at sa puon ay ialay, pagkat yaong ginawa niya ay kahangahangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, Walang hirap na matamo mo, yaong hangad na tagumpay. Kahit sa ay na mamalas, tagumpay ng nagliligtas. Ang tagumpay niyang ito'y siya na rin ang naghayag. Sa harap ng mga bansay, nahayag ang pagliligtas. Ang pangako sa Israel, luubos niyang tinutupad. Kahit sa ay na mamalas, tagumpay ng nagliligtas dapat siya sa kanila at ang pag-ibig ay wagas ang tagumpay ng ating diyos kahit saan ay namalas magkaingay na may galak yaong lahat sa daigdig ang puon ay buong galak na purihin sa pag-awit kahit sa ay namalas tagumpay ng nagliligtas magsitayo po ang lahat Oh, Alleluia Alleluia, Alleluia Halooiah, Haleh, Halooiah, Haleh, Ngayon na may anak niya, ang sugo ng Diyos na Ama. 🎵🎵 Aleluya, Aleluya, Sumain niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang suguin ng mga Hudyo sa Jerusalem ang ilang saserdote at levita upang itanong kung sino siya, sinabi ni Juan ang katotohanan. Sinabi niyang, hindi siya ang Mesiyas. Kung gayoy, sino ka? Tanong nila. Ikaw ba si Elias? Hindi po. Tugon niya. Ikaw ba ang propetang hinihintay namin? Sumagot siya. Hindi po. Sino ka kung gayon? Tanong nila. Sabihin mo sa amin para masabi namin sa mga nagsugo sa amin. Ano ang masasabi mo tungkol sa iyong sarili sumagot si Juan ako ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang tuwirin ninyo ang daraanan ng Panginoon ang propeta isaías ang may sabi nito ang mga nagtanong ay sugo ng mga pariseo muli nilang tinanong si Juan bakit ka nagbibinyag hindi pala naman ikaw ang Misias ni si Elias, ni ang propeta. Sumagot siya, Ako'y nagbibinyag sa tubig, ngunit sa gitna ninyo ang isang hindi ninyo nakikilala. Siya ang susunod sa akin. Subalit hindi ako karap dapat magkalag man lamang ng tali ng kaniyang panyapak. Ito'y nangyari sa Bitanya, sa ibayo ng Hordan na pinagbipinayagan ni Juan. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsipo muna tayong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga kapatid kay Kristo. Sa lahat po ng ating mga taga-subaybay, sa iba't ibang online platforms, at sa lahat ng ating mga kadiboto sa iba't ibang panig ng Pilipinas at maging sa buong mundo kung saan tayo ay naaabot ngayon ng ating live streaming. Mapayapang umaga din po sa inyong lahat. Purihin at nakilain natin ang ating Panginoon, ang mahal na poong Jesus Nazareno. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, malugod po namin kayong tinatanggap sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Alam po ninyo, unang-una ay nais kong magpasalamat sa inyong lahat. Alam po ninyo, noong Pasko, nagmisa po ako sa koreksyonal sa mga kababaihan na nasa piitan. Pagkatapos ko po ng misa ng tanghali, natulog po ako. Dapat may misa po ako sa bandang alas sa is ng hapon. Ngunit pagising ko po, ako po'y nawala ng boses. At pagkatapos ng isang linggo, ay unti-unting bumabalik ang aking boses. Kaya nga, sa loob ng isang linggo, hindi rin ako nakapagmisa at maraming nagtatanong kung saan ako pumunta hindi naman ako nagpakalayo. Nandito lang naman ako sa Quiapo Church. Ngunit ipinagpahinga ko ang aking boses. At ako'y nagpapasalamat sa ating mahal na poong Jesus Nazareno na unti-unti na muling bumabalik ang aking tinig at tunay ngang masasabi natin na walang anuman ang maaaring makahadlang sa atin sa ating paglilingkod at sa ating pananampalataya kay Jesus Nazareno. Kaya palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Alam po ninyo kahapon, ating ipinagdiwang ang isa sa napaka matandang kaugalian ng ating simbahan, ang pagdiriwang natin ng dakilang kapistahan ni Maria bilang ina ng Diyos. Alam po ninyo, maaaring marami sa inyo ang nagtatanong, bakit po Father sa pinakaunang araw ng taon ginugunita natin ang dakilang kapistahan ni Maria. Unang-una dapat nating matutunan o dapat nating malaman na ang kalendaryo ng simbahan ay hindi nagsisimula ng January 1. Ang kalendaryo ng ating simbahan ay nagsimula noong unang araw ng Adyento. Kaya tayong lahat, naghanda na tayo apat na linggo para sa panahon ng Kapaskuhan o pagsilang ng ating manunubos na sa si Jesus Nazareno. Kahapon, unang araw ng taon, bagong taon, si Maria naman ang ating binibigyang pagpapahalaga. Bakit si Maria? Dahil si Maria ang unang tao. Take note, ha? unang tao na nagparanas at nagparamdam kay Jesus Nazareno ng pagmamahal. Si Maria ang unang tao na humaplos at nag-aruga kay Jesus Nazareno. Si Maria ang pinaniniwalaan at consider natin. Holiest woman, isa sa pinakabanal na babaeng nilalang ng ating Panginoon. Si Maria, perfect disciple of Christ. Si Maria, model of faith model of prayer. Kaya nga sa unang araw ng taon, sinasabi sa atin, tularan natin si Maria. Tularan natin ang kanyang pagiging banal. Tularan natin ang kanyang pagiging mapagmahal. Tularan natin ang kanyang kalooban na laging humanda. Natuparin ang naisin ng Diyos. At ngayong araw na ito, sa ating Ibanghelyo, nakatutok naman tayo kay Juan Bautista. Ano ang maaari nating matutunan sa kanya? Simple lamang ang kanyang kababaang loob, ang kanyang pagiging mapagkumbaba. Bagamat marami siyang tagasunod noon, maliwanag sa kanya na hindi siya ang Kristo. Maliwanag kay Juan Bautista na hindi siya ang Mesiyas. Bagamat marami ang nag-aakalang siya ay Kristo. Hindi niya ito ginawa upang linlangin ang ibang tao. Subalit si Juan Bautista hanggang dulo ng kaniyang buhay, nagpahayag ng katotohanan. Ang kapangyarihang ibinigay sa kanya ng Diyos ay upang magbinyag at maging propeta. At kung mapapansin nyo, hindi siya nagmayabang. Tinanggap niya ito ng buong puso. Hindi ito naging hadlang. Hindi ito naging daan upang maging mataas ang pagtingin niya sa kaniyang sarili. Subalit ang kaniyang mga paa na natiling nakaapak sa lupa. Kaya nga ang nakalulungkot po sa atin ngayon, yung iba, pinagkalooban lang ng maliit na bagay. Ang, ang taas na ng tingin sa kanilang mga sarili kung hamakin nila ang kanilang kapwa ay gayon-gayon na lamang at ang iniisip nila ay upang laging iangat at papurihan ang kanilang sarili ngunit taliwas ito sa buhay ni san juan bautista sapagkat si san juan bautista kahit ulo niya ang kapalit nanatili siyang matapat sa kaniyang paglilingkod, nanatili ang kanyang kapabaang loob, kahit buhay niya ang maging kapalit. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, pinapaalalahanan tayong lahat sa araw na ito na tulad ni San Juan Bautista naway maghari at mamayani sa ating mga puso ang tunay na diwa ng pagpapakumbaba at kababaang loob. Tulad ni Juan Bautista sa buong taon na ito at ng mga darating pang taon na ang manatili sa ating bibig ay ang pagpapahayag ng katotohanan at ang pagpapahayag nang mabuting balita ng Panginoon upang sa gayon, kagaya ni San Juan Bautista, araw-araw at palagi niyang mapupurihan ang tunay nating tagapagligtas at walang iba. Yan ang ating mahal na poong Jesus Nazareno. Amen purihin at dakilain natin ang ating Panginoon. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, itinuring ni San Juan Bautista ang kaniyang sarili na hindi karapat-dapat sa tungkuling ipinagkatiwala sa kaniya ng Diyos. Sa kabila nito, tinupad niya ang kaniyang misyon sa diwa ng paglilingkod at ng kababaang loob. Taglay ang ganitong diwa, lumapit tayo sa Ama upang tulungan niya tayo sa ating mga pangangailangan. Sa bawat panalangin ang atin pong itutugon, banal na guro, ba nawa kami. Nang iyong espiritu. Banal na guro, lukuban nawa kami ng iyong espiritu. Ang mga lingkod ng simbahan naway tumupad sa kanilang tungkulin ng may pagpapakumbaba at kabutihang loob. Manalangin tayo. Banal na guro, lukuban nawa kami ng iyong espiritu ang mga may katungkulan sa pamahalaan na way magtaglay ng tapat na pahangaring kumilos para sa kapakanan ng lahat ng mamamayan at hanapin ang ikabubuti ng lahat sa halip na unahin ang pansarili nilang kapakanan. Manalangin tayo. Panal na guro, nawa kami ng iyong espiritu. Ang mga magulang at guro naway maging inspirasyon ng mga kabataan at mag aaran at mahikayat sila sa pagtatyaga at pagsisikap sa pag-aaral sa kabila ng kahirapan at pagkabigo. Manalangin tayo. Banal na guro, lukubanawa kami ng iyong espiritu. Ang mga may sakit naway magkaroon ng kapanatagan ng loob sa pamamagitan ng ating pagmamahal at pangangalaga, manalangin tayo. Banal na guro, lukuban nawa kami ng iyong espiritu. Ang mga namayapa na ay makatagpo nawa ng kapayapaan at kaligayahan sa kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. Banal na guro, nawa kami ng iyong Espiritu. Panginoon, sa pamamagitan ni San Juan, tinuturuan mo kaming maging mga abang lingkod. Loopin mo na matularan namin ang kaniyang halimbawa upang makasalo kami sa iyong buhay sa karian kung saan ikaw ang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiyup muna ang lahat. Ako ay isang batang pastol na patungo sa belen, may dala na maiiwalay kay Jesu sa sabsaban. Tayo na, tayo na, sa Belen tayo na sa Belen. At doon kay sarap magawitan sa tabi ng sabsaban. magsitayo ang lahat. Manalangin kayo, mga kapatid, upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha ang paghahain namin ngayong sina San Basilio at San Gregorio ay kalugdan mo wa, at bilang tugon sa kanyang itinuturong kaalaman, ikaw ngayon ay aming pinupuri at pinasasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain ang Panginoon. At sumain rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Ngayong sila San Basilio at San Gregorio ay pinararangalan sa pamumuhay niyang totoong oliran at pagiging maaasahan sa panunungkulan ay nagpapatuloy sa Magpahanga ngayon sa mga panalangin kanilang iniuukol kaisa ng sambayanang mong dito ay nagtitipon kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sayo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan Santo, santo, santo. Panginoong Diyos ng mga hukbo napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsilud po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong espirito ay gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog hinawakan niya ang tinapay pinasalamatan kaniya pinagatihati niya iyon iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi tanggapin ninyong lahat ito at kanin ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. di naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Magsitayo ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y buhay si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po'y nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo isinasamo namin na kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Jose na aming Ubispo at ng Tanang Kaparian alalahanin mo rin ang mga kapatid naming na himlay. Nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, Kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at turo ni Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, suma langit ka sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at adiya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin na kami iadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang napakarami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo at sumaiyo rin. Magbigayan po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Ordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilut po ang lahat. Mga kapatid kay Kristo at mga kadiboto, narito ang ating Nuestro Padre, Jesus Nazareno. Lumapit po tayo sa Kaniya at magbalik loob siya ang kordero ng Diyos. Siya ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad po tayo na inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo. Ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang nawa ako ng katawan at dugo ni Kristo para sa buhay na walang hanggan. Amen. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Available pa rin po ang ating opisyal na kalendaryo 2024. Maari kayong magtungo sa Finance Office. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod. Kapag Lunes hanggang webes at Sabado, 8 AM to 5 PM. Kapag Biyernes at Linggo, 5 AM to 8 PM. Meron po tayo mga booth na malapit sa BPI Quezon Boulevard entrance at Cardinal Sin Building. Ang lahat po ay inaanyahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman. Sa ating healing mass and service sa darating na January 4, 2024, Huwebes sa ganap na kaanim ng gabi. Pagkatapos ng misa, bibisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambasan Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming nagsalo-salo sa bumubuhay na pagkaing si Kristo at paturuan mo sa gurong si Kristo upang sa paggunita namin kinasan San Basilio at San Gregorio kami matuto ng maaasang katotohanan mo at sa pag-ibig ay magampanan namin ito sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon at sumain rin pagbabasbas. Mahal na poong Yesus Nazareno, Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahin at dasalan. Sa pamamagitan ng bendesyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. At pagpalain po kayong lahat at ng inyong buong pamilya ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang pag-ibig at kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin. Pinipintuho kanamin. namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Iligtas mo kami sa kasalanan Ang krus mong kinamatayan ay Sa gisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Dinarangal allah ameen nuestro padre jesús nazareno ni Fati lo olfate nuestro padre jesús nazareno dinarangal allah, Amin. Nuestro Padre Jesús, Nazareno, nilul wal hati,